kita approaching sa may barangay Sinundulan. Kanami kang ambience kang lugar gya. Medyo loose gravel ang dalan, so daman-daman ng tagamay.
four-wheel drive diyang gasaka siguro. May pick up, may pick up. Okay. That's good, that's good. All right. Hilux Toyota naka-Agtorga. Patahom. Kung sa rakyan ng Daram Rodya, hindi ikaw mag freewheeling, delikado. Medyo laban ng front brake ginagamit ko para hindi mag-wastik ang bulik ang motor ko. Suba saja. Basta lang kita to sa Mariota.
adlawon. Basta ka mo? Say hi. Sa barangay Kapawang. Alright. More dyan sa puno nga dalan. Panahon mo lang dyan. Okay. Amo tong ragyan, no? Taas, tama taas.